And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. All right, maganda, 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 tanghali po muli sa inyo lahat. Welcome back here, favorite noon time show, The Baptist Lunch. And we are back in this program na muling magbibigay po sa atin ng wisdom, knowledge, and understanding para sa ating mga fathers, leaders of the family. Magandang, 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 magandang gabi po sa inyo lahat. Kasi madilim yung camera ko, kaya magandang gabi. <laughs> magandang umaga, magandang tanghali po muli North, South, East, and West Corner to our viewers nationwide, worldwide. Shoutout po sa lahat ng mga tatay dyan. Usapang lalaki na naman po tayo. Ngayon ay mapag-uusapan talaga natin ang ating pagkalalaki dahil uh, napaka-importante po niyang papel ng pagiging lalaki natin sa ating buong pamilya. Yan po ay hindi uh, in an insult manner that that is the reality that we have to all acknowledge, brethren. Kaya nga po, again, ulit ko, sa lahat ng mga North, South, East, West corner fathers, show up! And uh, ipakita niyo po sa inyong mga... Uh, GC sa area that you're watching already the program, send your pictures. No, kayo man ay nasa trabaho ay, at kayo ay naka-break time. At kayo ay naka-break time ay uh, patuloy na pinapakita po namin sa inyo mga kapatid na sa oras po na ito ay uh, uh, patuloy nyo pong uh, binibihayaan, ng, uh, tayo ng Panginoon ng pagkakataon na tayo ay magsama-sama. no po? So again, ay, uh, kaya pakita nyo, show up and uh, show your areas and your family that you are watching the program and of course, shout out to my family, Daniel Isaac and of course to you, babe. Magandang-magandang tanghali sa inyo. And of course, ay nandito rin kasama ko ang mga co-hosts, Sir Noel Gumabay and Sir Rudy maganda Magandang-magandang tanghali po sa inyo. Pakiayos yung camera nila. Yan. Bati ka muna, Sir Noel. Amen. Isang mapagpalang uh, araw ng tanghalian muli sa bawat isa po sa atin at uh, salamat sa Panginoon na uh, sa oras po na ito ay nagkasama-sama muli ang mga mandirigma ng tahanan. That's right. Sa paglalaki. Kaya uh, salamat sa Panginoon na may programa tayo na uh, tumutulong sa ating uh, uh, mga leader ng tahanan kung paano yeah. natin uh, mapangunahan ang ating pamilya sa pamamagitan ng salita ng Diyos sa na ating napapakinggan at ito yung ating naipapamuhay sa loob ng ating tahanan. At uh, of course, binabati ko ang uh, aking uh, uh, pamilya, si Sister Cynthia uh, at uh, si Pauline at si Tricia uh, ng isang magandang tanghali maging ang aming area, ang West Bank Family. Uh, magandang uh, tanghali po sa inyo, kapamilya. At uh, gayon din po, ipasa po natin ang uh, mga link na upang sa ganon ay uh, marami po tayo matulungan. Kaya, wag po kayong alis dahil marami po kaming uh, inandang pagpapala na magmumula sa salita ng Diyos. Maraming salamat at magandang tanghali muli. Amen, Sir Rudy. Amen, amen. Isang mabagbalang tanghali po muli sa lahat po ng mga viewers natin, Luzon, Visayas, Mindanao. At syempre sa lahat ng na mga nakatutok sa atin sa araw na ito, magandang magandang tanghali po. At sa aming area, sa Makati Central Family, tutok lamang kayo at isendan link sa mga kapatiran, sa mga kaibigan at kamag-anakan upang maging sila'y makatanggap din ng pagpapala. Magandang tanghali sa aking pamilya, sa aking asawa, Arog. Tutok lang, huwag ubusin ang lakas sa paglalaba. At aloha, magpagaling ka. Nila lagdat ngayon, oh, mga kapatid. Kasama Oo, lang namin yan kaganda. Yeah, umuwi siya galing sa trabaho dahilan sa nila di kinaya. So, pagaling ka, anak. At uh, inom ka ng maraming tubig. At Amen. yun din naman sa'yo, email, Magandang-magandang tanghali. Yeah. At uh, huwag kayong aalis, mga kapatid. Siguradong hahamunin tayo ngayon ng mga tatay upang lalong uh, uh, lumago at lumutumibay yung ating leadership sa loob ng ating pamilya. Yes, Thank you so yes, much. Yes, yes, amen, amen, amen. And uh, alam niyo po mga kapatid no, at uh, ako ay nagpapasalamat sa Panginoon na patuloy tayong binibiyayaan niya ng pagkakataon na tayo ay uh, patuloy na lumago sa ating uh, papel bilang uh, uh, bilang mga leaders ng tahanan niyo yeah. alam niyo po napaka-importante po talaga ng bagay po na ito hindi po natin pwedeng uh, uh, babasta-basahin po ang bagay na ito sa kadahilanan mga kapatid na kung wala salitanan salita ng Diyos we will never be able to guide our family Amen. yes we Amen. cannot again just just a quick reminder to all of us we cannot do anything no wala tayong magagawa by That's our right. own will and power without the guidance we may be able to do something Sirudi sir Noel, yes, sir. we may be able to do something but we cannot guarantee the effectiveness. Yeah. That's right. We cannot Amen. guarantee not only the effectiveness but the ano hindi din natin magagarantiya yung uh, uh genuineness and authenticity na mag magdudulot ito ng magandang bunga. Bakit? Yeah. Because we are limited. Lagi natin sinasabi yan, limitado yes. po tayo, may hangganan ng ating pong uh Uh, may hangganan po ang atin pong uh, kumbaga ang ating uh, kakayanan. Yo, yeah. that's the point. May hangganan ang ating kakayanan, limitado ang ating kaisipan at uh, hindi natin ina kayang malaman kung anong meron sa kinabukasan. Yan ang dapat po natin laging tatandaan. Kaya kaya ko sinasabi yan mga kapatid, it's because of the reason na para mawala sa atin yung uh, para mawala po sa atin yung kaisipan na kaya ko to pamilya ko to eh. Yeah. Ha? Ako na bahala dito. Cargo ko to pamilya ko to eh. Naniniwala naman tayo on accepting the responsibility that they are our families. But again, still the knowledge and the wisdom should always come from God. Bakit? Yeah. He is still the reasons why he is still the reason bakit natin sinasabing may pamilya ko eh. Iyo uh -huh. na maganda po dyan. Alright. so ngayon mga kapatid, this is a special episode bago dumating ang darating na Lunes, ha? Uh -huh. Bago dumating ang nakatakdang araw sa lunes, which is our summer balikatan, may nyo naman po ngayon dyan sa inyo pong mga screen. Eh, pala, kung may papalabas natin ngayon diyan sa ating pong mga screen, yung tema ng ating summer balikatan na pinalabas po namin yan no? sa, uh, sa team focus sa staying alive. Yeah. No, pinalabas po namin yan last, uh, last night no? at uh, prayerfully. Pinakita po talaga namin how important this is sa buhay ng mga kabataan. So nakikita nyo ngayon sa inyo pong mga screen yung pinaka-tema po natin. Military and Theology. You see? Wow. And uh, alam nyo, nasa Biblia po mga kabatid. Matagal na po nating emphasis yan. Pero mga kabatid, makikita nyo, nasa Biblia, matagal na po namin yan. Again, inuulit ko po, no? matagal na po yan, matagal na po namin niyang, uh, matagal na po natin niyang naririnig at binabasa sa Biblia. You see? Now, with regards to this, to this topic, so with regards to this topic, mga kapatid, ito pong magandang makita niyo po dito para sa ating mga fathers. In our aspect, paano dapat natin makita ito? In our perspective, paano dapat natin makikita itong, uh, eh, itong, uh, uh, eh, paano dapat natin makikita itong, uh, summer balikat ang training na ito, Sir mm -hmm. Noel, Sir Rudy. Napakalaga kasi nito eh. Yeah. You see? napakalaga to May ilang araw pa mm -hmm. para ponduhan natin ating mga anak at masamahin sa bagay nito. Lalo yes. na, sabi ko nga eh, lalo yeah. na, eh, Since since inopen ni Pastor to, hanggang team preparation eh. You oh, see, eh, age, ang age to 13 and up, yun ang sinabi niya, walang hangganan ito, hindi lang ito pang staying up ang yeah, team amen. focus. Pati sa team preparation, which I believe is very important for most of the men na nandiyan dyan. Yeah, and amen. even the ladies, bakit? Kung makikita niyo po dito sa military and theology nito, we can see the verse in 2 Timothy chapter 2, verse 3. There is, there's hardness to endure. Right. yeah. right. Yan ang yeah. pinaka-importante na dapat mailagay kaagad natin sa isipan natin. There is hardness to endure. There's hardness that we have to endure. That's right. Amen. Alam na alam That's right. natin yan. At pag pinag-uusapan, ang hardness at kahirapan na sinasabi, yeah. hindi po yan ginagamit na salita para kadramahan. That's right. Amen. You see? Because sa buhay po natin, ito po'y natutunan ko rin sa mga nakakatanda po sa akin. And of course, na, ito po'y natutunan ko rin ito, mga kapatid, sa mga uh, uh, nauna sa pagiging tatay at pagiging leader ng tahanan kesa po sa akin. You see? So there's always hardness to endure. Mm, yes. That's true. Okay? Amen. So in other words, the word hardness is not meant para gamitin sa kadramahan. Alam mm -hmm. mo, buhay talaga ngayon kaya di ako ganong maka-ano simbahan kasi talagang hirap ng buhay. Yes. Hindi mo ganyan din sa inyo ang salitang hardness. Mm -hmm. But hardness in the Bible is there not para panghinaan ka, but for you to endure. Yeah, hardness yeah. is always there for us to endure And para sa ating mga tatay Kung meron bang isang makakapag-display Ng pag-endure ng hardness sa ating pong pamilya Walang iba kundi tayong tatay That's, Amen. Tayong mga leader ng pamilya Ang siyang dapat nagpapakita sa ating pong mga anak even sa ating mga asawa sa buong pamilya, dapat tayo pong nakakabagbakita na ang kahirapan ay hindi lang basta iniyakan, ang kahirapan ay hindi kinakadramahan bagkos ito ay hinaharap at iniendure. Right. Amen. You see, amen. dinadala at nilalagpasan. Yan ang sinasabi ko sinasabi ko sa inyo mga kapatid. Because kung titingnan niyo po dito sa kasunod po ng talata, as a good soldier not of the government sabi ko nga, sa, sa staying alive not of the government but of the Lord Jesus Christ. You see? The point is we represent the Lord Jesus Christ when it comes on enduring hardness. Sir Noel, Sir Rudy. Yes. Bakit? Kung meron mang kabigatan ang sinasabi nating dinadala, <laughs> wala tayo sa kalingkingan na dinala ng Panginoon dahil sa kasalanan po natin. Amen. Yes, wala nang sino pa ang makakapagdala ng dinala ng Panginoong Hesus Kristo kung usapang hirap lang ang pinag-uusapan natin. you see that? In fact, kaya nga tayo merong liberty. Kaya tayo merong kalayaan. my freedom. It's because of the reason na meron tayong Panginoong Hesus Kristo naghirap. At sinagupa yung hirap. Nilagpasan yung hirap. You see? So meron na tayong nakitang display, fathers. So the next thing is that we have to look up to the example. Mm -hmm. We have to look up not only to the example but to the leader of enduring hardness. Yeah. Amen. You see? Of enduring hardships in life. You see? Kaya nga mga kapatid, kaya sinasabi po yan as a good soldier of Jesus Christ because now, we are not, hindi lang naman natin pinapag, hindi lang natin basta ini-emphasize yung soldier na sundalo, but we yeah. emphasize here how we represent the Lord Jesus Christ when it comes on enduring hardness. Yeah, amen. But yet, ang ginawa ng Biblia, ginamit ng ni Apostle Paul dito, inihalin tulad niya sa isang sundalo because, humanly speaking, the soldiers are the ones who are trained and disciplined when it comes on enduring hardness. Yeah, that's true. Amen. You see that? Physically uh, amen. speaking, humanly speaking, That's you right. see, they have the training. Kaya nga yun yung ginamit ni Apostle Paul eh. Yeah, you see? Amen. Ang kagandaan lang neto, Dinikit niya, hindi niya hiniwalay Sa Panginoong Isu Kristo. Yes. Yeah, amen. Kaya nga makikita po natin dito mga kapatid, a good soldier of Jesus Christ is because a good soldier means represents a person with a training of discipline to endure hardness na merong pagkakilala kay Kristo. Or, That's right. Amen. isang tao, isang persona na may training ng discipline on enduring hardness na yung persona na yon ay pag-aari ng Panginoon Iso Kristo. Yeah, amen. Kaya nga ano po makikita natin dyan sa as a good soldier of Jesus Christ, Ano yeah. anong makikita po natin dyan? Yung theme ng ating summer balikatan military, military and theology. Military as a good soldier para makapag maka matrain ka on heart on with discipline on enduring hardness Jesus Christ theology to know God more. Yeah. Yeah. Amen. Because kung buhay at hirap sa buhay ang pag-uusapan natin. The only exceptional, the only at sabihin na natin din, na, let's not use the word exceptional. The only, kumbaga, effective. Yan. The only effective way to endure hardness yeah. is, to be, is to be disciplined by the Word of God and acknowledging the, the Word of God and God Himself. Amen. Sa panong pamaraan mo matutunan yan? Theology. Yeah. Makikilala mo ang Panginoon Kristo so through our theology our teaching of biblical theology. Magkakaroon ka ng disiplina and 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 the, uh, uh and the willingness, the willingness to endure hardship if you're being trained as a good soldier. That's true. Eh. You see that? So ano makikita natin dito? Kung iisipin yung maigi, mga kapatid, unawain natin maigi para sa ating mga fathers. Kaya ko po ipinaliwanag yan. Para makita po natin, magkaroon tayo ng tamang bakit hindi lamang po ito pampalipas oras ng ating mga anak. Hindi lamang po ito pang palibas oras ng mga kabataan, kundi ito po ay pagkakaroon, pagtutulong sa kanila magkaroon sila ng pagbabago ng buhay. You yes, see? Ito, sabi ko nga po sa inyo, para sa ating mga tatay, kung meron man, ako yung ko po, kung meron man sa atin na dapat na makitaan po ng ganyan, ay hindi po yung ano, hindi po yung, hindi po yung nasa mundo, hindi yung makikita ng anak natin na nasa cellphone, dapat sa atin mismong personalidad, makikita po yan ng ating mga anak. Ano nga sabi mo, Sir Rudy? Sa iyong aspeto, Sir Rudy, sa iyong perspective, sa iyong pananaw, Sir Rudy, yes, sir. Ah, may mga anak ka naka-attend ng balikatan. Oh, yes, o, bago, sir. Bago natin dalhin sa mga anak mo, ikaw mismo, ano ang ano ang makikita mo dito? Question and answer po tayo ah, muna ngayon. Ano ang nakikita mo no na maidudulot nito sa mga kabataan at anong impact nito mismo sa iyo bilang ama? Yeah. Yes. Amen. Amen. Thank you Sir Jao. At uh, Summer Balikatan, mga kapatid. Sabi nga ako naka naka nakaset na yung isip ko noon paman man na ang aking mga anak ay dapat labang matuto. Yeah. At bilang isang tatay, sabi ko, anumang meron na pupwede pang ikatuto o ikalago ng aking anak, ay hindi ko ipagdadamot sa kanila. Yeah. Sapagkat alam ko na isang araw, lalaki sila at uh, kakailanganin talaga nila yung mga turo o mga training, lalong-lalo na yung disiplin na matututunan ng bawat isa o ng aking mga anak, doon sa tinatawag nating uh, summer balikatan mm -hmm. na which is isa sa programa ng ating simbahan yeah. at bilang tatay una nais ko talaga unang ano eh i, -i sila kasi hindi lahat ng bata ay uh, andoon yung isip na sasali ako yeah. hindi eh kailangan turuan muna natin o tulungan natin sila na sila ay sumali yeah. i-push natin na merong bagay na matututunan sila labas sa hindi sa hindi ba, sa sa bakuran ng bahay ko. Mm -hmm. I mean, dito sa Summer Valley Katan, meron silang matututunan na hindi na hindi maituturo dito sa loob ng bahay. Eh. Yeah. Bakit Amen. ka mo? Kasi sabi nga limitado lang din ako. Yung yeah. kaalaman na meron ako ay hindi sapat para ilagay din niyan sa kanilang isipan. Yeah. Kaya nga kailangan ko ng isang institusyon o isang ganitong klaseng programa. Na alam ko makakatulong para sa aking mga anak. Yeah. Which is yun nga po sir, yung ginawa ko. Akin po silang pinasali doon. Hmm. Na talaga namang nakita ko ay eh, uh, sabi nga eh nakita ko yung epekto sa kanila. Mm -hmm. And doon yung talagang naranasan nila yung bagay na hindi ko pa naiparana sa kanila. Yeah, amen. Uh, kasi sa bahay, aminin naman natin. Lalong-lalo na pagdating sa pagkain, Yun. ang disiplina pa lang sa pagkain ay kulang na. Yun. Yeah. In, ay, ano eh, ibig sabihin, doon pa lang hindi na natin mai, maisalpak na maayos yung, yung pagdidisiplina dyan sa bata eh. Yeah. Kasi, kapag nalingat-lingat ka, sabi nga, eh, kung yan ang sinandok mong ulam, pagka talikod mo lang, eh, ibang ulam na ang pupulutin yan. Yeah. Lalong-lalo <laughs> lalo na. That's Lalong-lalo lalo na dahil ang hanap buhay namin that time ay puro pagkain. So, may pipilian niyan. Namimili ng ulam. Yeah. Kaya nga, dito sa balikatan, sabi ko, dito, matututo kayo. Kung ano ang hinain sa inyo, yun na yun. Yeah. Sigurado, -appreciate. Ay sigurado. talaga ma-appreciate na talagang yun nga ang nangyari. Which is sabi ko, o, oh, diba? Ngayon, alam na ninyo na yung butil ng bigas, ng bawat kain ay mahalaga. Yeah. Baka kailangan nyo talagang ubusin. O. Oh, yeah. Sabi nga, ultibo sabaw. Okay na okay. Mm. Lalo lalo na yung gulay. Ay, ba, pwede na 'yan. <laughs> Kaya talagang masasabi ko talagang naging effective pagdating doon sa bagay na 'yon. Yeah. So, pagkain palamang lamang po 'yan, mga kapatid ha, pagkain pa lamang 'yan. Pero sabi nga, ang ang ang, ang disiplina ay hindi lang sa pagkain. That's true. Ano Amen. po? Amen. Marami pong uh, marami pong anggulo. O maraming parte ng ng buhay ng tao na dapat ikatutun lalo na na ng mga bata. Kasi nga una sa pagtanggap, sa paggamit sa oras, oh, sa pagbangon ng umaga, sa pagtulog, eh, 'yung pa lang eh, away na eh. Yeah. Oh, amen. Kasi That's bakit true. eh nung sa bahay hayaan mo lang matulog 'yan. Yeah. 'Di ba? Yeah. Gigising, gigising kung kailang gusto. Yeah. Pero sa balikatan mga kapatid may oras na kailangan mo nang tumayo, kailangan mo nang magbasa ng Biblia, kailangan mo nang manalangin, at kailangan nyo nang mag-exercise, kailangan nyo na talagang bumangon, dahilan kung hindi ka babangon, ay tsak na makakaranas kayo ng tinatawag na penalty. Yeah, o di po ba? Mabibigyan kayo ng disciplinary yeah. action sa ganyang bagay. So doon pa lang, kitang-kita -kita ako na magiging sa paggamit ng damit, mga no. kapatid. Yeah. Sa paggamit Man. ng damit. That's Aba, right. ingat na ingat na sila kung paano iingatan at uh, uh, ipiprepare yung kanilang susutin. Yeah. Kasama Amen. na rin siyempre yung paglaba. Mga kapatid, yeah. eh, kahit pasabihin mong bara-bara ang paglaba mo, importante na bata. Kasi ano na, may expect mo Opo. sa edad na 8 anyos yes. o 9 anyos na pag naglaba, eh eh talaga masabon lang yan. Pag nasabon, banlaw na agad yan. Yeah. Yun na yun. Importante, importante, nalabahan. Pero doon, naranasan na nila yung mga bagay-bagay na talagang pupwede, pupwedeng mangyari. Mm -hmm. Kaya nga, unang-una, hindi na ang mga bata matatakot na magtrabaho. Yeah. Yan. Amen. Hindi true. na matatakot na magtrabaho o hindi rin matatakot na mag-take ng responsibility kahit mura pa ang kanilang edad. Kaya napakahalaga ng ganito eh. At tigit sa lahat mga kabatid, mm -hmm. yung kanilang pakikipagkapwa. Yun. Napakahalaga. Yeah, Kasi dahil sa araw-araw, saan man sila naroon, hindi mo may iwasan na merong ka makakasalamuha. At syempre, may mga bagay na na iririspeto mo una ang iyong kapwa. Okay? Amen. Hindi yung pakikibagayan. Iba po yun. Iba po yung salitang pakikibagayan. Yeah i-re-respeto po natin ang ating kapwa which is nakita ko sa mga bata na natuto sila na matutong rumispeto sa kapwa nila bata. So makikita natin na doon pa lang eh talagang na lumalago, lalong-lalo na yung pagpapasakop nila sa kanilang mga leader. Yeah, o, amen. Kapatid, uh, that's right. Kasi may mga leader po yan eh. Andoon yung kinikilala talaga nila yung authority na ibinigay ng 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 church o ng simbahan para para sila ay turuan. So yeah, sino amen. mang leader ang kanilang uh, nakakahawak sa kanila, andoon right. yung submission nila at aandoon uh, yung pagsunod talaga yeah, yung sa. Amen. You know which is kailangan na kailangan po. Yeah, Dahil sa sabi nga maraming bata napipilitan lang sumunod. Yon. Okay? Pero yung talagang pagsunod na gagawin mo yung proper na inuutos sa'yo, yun po yung mahalaga. Yes. Yeah. Right. Bay lalo na, ito mga kapatid, aminin natin. Maraming bata, mapalalaki man o mapababae, ang salitang maarte. Yeah. Oh, yeah. Yun, yeah. Yeah. Na. Maarte. That's right. Eh talaga naman, lalo ngayon eh naglabasan na yung Korean novela. Yeah. Abay, yeah, yeah, yeah. Noong araw wala pa ngayan eh, oh. maarte na. O oh, ay eh, eh, lalo naman ngayon. Eh, pag mira, lalabas pa lang ng parax o lalabas pa lang ng tent, todo, todo, ano na eh, sunscreen. Ay, ewan ko kung anong tawag dyan eh. Baga, Sun, sunblock. Sun, sunblock. Sunblock, sunblock oh, okay. ba tawag dyan? Abay, grabe na, puting-puti na yung buka eh. Nakapayong pa eh, lalaki Abay, ha? Ha? pa. Lalaki, nakapayong pa takot na Matindi. Matin so talagang makikita natin mga kapatid na talagang itong mga bagay na ito, sabi nga, Maaring hindi na ito napapansin ng mga magulang kuminsan kasi abala ah, na rin sa trabaho eh. Ayan. Pero dito po sa Summer Balikatan na meron po tayo sa programa ng simbahan natin, ay sabi ko nga, walang ang gulo, maliit man o malaki, ay tiyak po na ma ma masasagi sa madaling yeah. salita. Mapag-aaralan ang lahat, matitrain ang bawat isa, lalong-lalo na yung disiplina Amen. sa sarili ng bata. Kaya nga napakaganda nitong uh, pinaghalong military and theology, mga kapatid. Eh kung kakisigan lang, ay eh, wala nang kikisig pa sa military. Totoo 'yan. Uh, kung kaisnapihan lang ang pag-uusapan, abay. Yeah. Sabi nga nila, eh training talaga ang military para maging isnapi, Hindi yeah. uh, po ba? At kung kabaitan naman ang pag-uusapan at pagpapakumbaba, at lalong-lalo na 'yung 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 kaayusan ng pag-uugali. Abay, hindi mo mailalayo at hindi mo pwedeng alisin yung theology, mga kapatid. Yeah. Kaya napakagandang ganitong kombinasyong ito. Abay, tiyak na paglabas ng ating pamilya o ng ating mga anak, abay, daig pa nila yung lumabas sa isang academy o PMAR, anong tawag dyan? Yeah. Abay, sigurado na ito. Bakit ka mo? Kasi ititrain sila, hindi lamang yung kanilang katawan, hindi lamang yung kanilang isip, kundi yung kanilang puso ispiritual na talagang umayos sila, yun, yan, kumilala ng mataas sa panginoon. eh yeah. kailangan yun eh, kasi yan yung nawawala eh, yan ang nawawala. Yeah. yung yung pagrespeto at pagkilala ng isang tao, lalong lalo na ng isang bata sa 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 ating Diyos. Yeah. ano yung yung Mababa talaga, mababa. Aminin natin, mababa ang turing ng ibang tao pagdating sa pagkakilala sa Diyos. Kaya in this uh, program, mga kapatid, na meron tayo, ay sinisiguro ko po bilang isang tatay, bilang isang magulang, kung paano, kung paano 'yan nakatulong sa amin bilang magulang at sa Amen. aking mga anak. Kaya 'yung mga nandyan, ay well, supportahan natin 'yung ating mga anak. Yeah. Kaya, Amen. Ano ba naman 'yung sabi nga nila, 'yung 15 One five bang ba yeah, yeah, na yeah, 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 one oh, In okay. fact, actually, ano na yan, ah? Uh, stable lang yan. Uh, yes. O oh, kasi, one week yung one five na lang. Eh, two uh, weeks tayo ngayon. Aba, tingnan weeks. nyo. At saka yes. sa mahal ng bilihin Aba, yeah. ngayon. Aba, oo oh, oh, naman. Aba, isipin ikaw, mo. Ikaw, Mr. Oh. Palengke natin. Aba, alam mo yan. Isa na lang ang bumababa, di ba? Aba. Huwag uh, uh, mo alam na sabihin. Mo, ala, alam mo na, <laughs> pa, kapatid, na pambira, one five. Ano ba naman ang one five sa loob ng dalawang linggo? Oh. Isipin mo, eh, pakawalan mo nga lang sa loob ng bahay yan. Oh, yung isang araw niyan, eh. Isang araw niyan, yung isandaan, wala na nga agad. Bibili lang ng, anong tawag dito? Yung malamig? ice tea. Hindi, yung, De, yung uh, ano na. Uh, milk tea. Milk tea. Milk tea. Milk tea. Oh, Isang milk tea yan lang, wala <laughs> na. 75 bagad. Oo. Oh, oh, Maliit pa yun. Oh, Pag-load pa. Yun. Pag pa. Oh, pinaka chip pa yun. Kaya nga, sabi ko nga, itong mga bagay na ito, mga kapatid, uh, huwag nating tipirin ang mga bata yeah, yeah, pagdating sa ganitong bagay. Ibigay natin yeah. yung the best para sa kanila. Yeah. Sa okay? ata uh, nang sa ganun, sabi ko nga, makikita agad din ninyo 'yan eh, yung epekto. Hindi po pwedeng walang epekto na matutunan ang bata. Meron yeah. at meron po yang matututunan. At uh, malaking impact yung pakikipagkapwa nila, yung pagsasubmit nila sa kanilang leader at tigit sa lahat, yung respeto na ibibigay sa inyo. Yeah. bilang magulang. Amen. Yeah. Amen. So ganun po ang pinakamagandang gawin mga kapatid, Tulungan natin itong mga anak natin. Actually, yeah. ako wala wala na akong kandidato sa aking mga anak. Kung baga sa atin pa, pinipilit ko nga si Aeron eh. Sabi ko, Aeron, <laughs> <laughs> salang ka. E bay, pambihira. Magastos. Sabi niya, kakailanganin daw ng interpreter. Oh. <laughs> Pero sabi eh, ayaw niya na rin eh. Pero talagang, uh, siya lang naman ang gusto ko talagang isali na lang. Ewan, eh. oh. well, siya lang ang uh, ang maluwag-luwag eh. Oh. Pero talagang, uh, sabi nga, dahil nung mula bata siya, nakatikim siya ng balikatan, kung saan ang kuya niya nandoon siya which is uh, talagang uh, body lagi sila eh yeah, wala oh, naman ibang oh. mag-aalaga yeah, sa kanya. Hindi pwedeng hindi. Hindi po pwede. kaya nga pambira 'yung apat na 'yon ay totoo naman. Walang balikatan kata na hindi nakasama 'yon. Yeah, 'Yung yeah. apat na 'yon. Kaya i-push po natin 'yung ating mga anak makakapit. Yeah, i-push natin. At yak na ito ya uh, party ito ng paglago ng isip ng bata. Yeah, amen. party po ito. Party ito ng pagtuturo. At uh, sabi nga, iba yung na, iba yung yung naiparanas mo kan sa kanila ang mga bagay-bagay na katulad nito. Yeah. Kung sa scouting nga eh, yeah. gustong gusto mo eh. Yeah, uh, right. di diba ba? Naka-uniform, tuturuan lang ng pagtali, yeah. uh, tuturuan ng, uh, sabi nga eh, ng pang-survival. Yeah. I mean, how much more ito po mga kapatid? Isang uh, pinaghalong military and theology ang ituturo sa ating mga anak. Amen. Which is, I do believe, makakatulong ito para lalo pang maging lalaki at maging babae ang ating mga anak. Yeah. No, makakatulong po ito sa kanila. Yeah. Thank you so much, sir. At eh, saka ito mo, sir. Eh, lalo na eh, ngayon pa lang. Eh, nag-usap na kami ka kanina lang, ha. Ah. Nag-uusap kami ni Pastor. Bago ko oh, mal mali, sa kanina, eh. Malik lang ako, lakad lang. Pero na eh, sinasabi ko eh, kanina lang eh talagang nag-uusap kami ni Pastor. Mm -hmm. Eh may pinapa-follow siya kay Sir Roy dahil talagang maganda ang uh, maganda ang uh, talagang uh, pagbibigay emphasis. Yun. Ngayon, dito Amen. sa topic natin kasi all throughout naman ng balikatan si Rudy San Noel di naman yeah. wala ang military oh, theology. Oh, oh, oh. ba? Diba? Right. It goes hand in hand palagi sa training natin kasi ganyan naman 'yung simbahan natin yeah. eh, 'di diba? Diyan naman talaga tayo namulat. And it's it's just a great blessing na kung makikita niyo po mga kapatid na ngayon ay binigyan talaga lang emphasis ito. Yes. Yeah, na may mga domestic ba eh. Nung, uh, back to basic, may, yeah. may, domestic ba? Binalik muna natin sa mga gawaing bahay, mm. sa personality yeah. nila, ganyan. Sa personal nilang responsibility, ano yung kailangan. Balik pa tayo sa ganun eh. Kaya this time, is more on, ano, more on mind, uh, uh focus ito, and discipline talaga pagdating sa kanilang uh, pagiging, sa kanilang personalidad. Yes. And at the same time, bibigyan niya yun ng, eh, kaya nga dito, narinig ko, ayaw ko lang magkaroon ng spoiler para magandang eh, wala silang ano eh, wala silang uh, asahan sa akin eh. Makita yes, yeah. right. na lang nila dun na bulaga. Ganun yeah. ang mangyayari sa kanila. And this time, ako nagsasabi nga eh, sa mga nakaranas last year, mas bulaga ngayon. Yeah. Yeah, oh, hindi ko pinopromote hey, yung it Bulaga. Yeah. Pero yeah. sinasabi ko lang, <laughs> talagang mas mas gulat sila ngayon. Mas mas iba ngayon. Sabi sabi ko nga eh, kayo mga nakasama last year, mm. tapos trying to get busy kayo ngayon, lalo na shout out sa mga team focus, ay ah, yeah. sumama. That's ah, right. Yes, ewan ko lang, you will miss, ito na miss yung sinasabi ko, half of your life. You will miss it. Yung ganyang expression na sinasabi natin. Because ako nga, itatay na ako eh. Uh. Gusto ko pa subukin eh. Yeah, oh, yes. di ba? Yes. okay oh, ako sinasabi yan. because, ako excited ako sa mga anak ko eh, pero hindi pa pwede eh. May iba, iba pa sa kanila eh. So gagawa ko na lang sila ng sarili dito. <laughs> Alam ko na kung paano ma ko gagawin sa kanila. Pero ito na nga sinasabi ko. Di ba? Ah, yung pagdating sa bagay na na-benefit ka sa nangyayari sa anak mo. It's yes, yes, coming from this. Ito si Sir Noel lang galing dito sa military. Wag na hahabaan you know? Sir Joe. Baka mapmalam. Yeah, yeah, kaya nga ito pakinggan mo 'yung sasabihin yeah, ko kasi yeah, alam mo naman ayaw kong tubulo ang mga luha mo yeah, na, yeah, naman. Yeah, yeah, eh, nga, na naman. Oh. Eh alam ko nga. Dapat simulan na naman makaalala eh. Ngayon eh, pang lang eh. nangyayari sa West Philippines parang ah gusto ko na naman magsuot ng na ating Confucius. Parang, shoes. parang madadagdagan na naman yung mga sako niya. Oh, yeah, yeah, yeah. <laughs> yeah. <laughs> Pero ganun pa man, ito nga sinasabi ko na may tatanong ko ay Sir Noel. Kasi galing nga na Sir Noel sa military, no? Yeah, para yeah. sa mga tatay na, no? sa mga tatay na nandiyan dyan. Sa mga tatay na, sa mga, sa mga, sa uh, mga, sa mga nandiyan dyan, no? sa mga uh, nandiyan mm -hmm. dyan at fathers, no? hindi tayo military, o, si Sir Noel military. Yeah, Ang yeah. point na may tatanong ko ngayon ay Sir Noel, kasi military and theology, Sir Noel. Eh. Yes, sir. Sa, sa karera mo ng pagiging militar at yeah. uh, hukbong sandata, magiging yeah. Membro, hukbong katihan, o army. Hukbong kat army. army oh, di diba? katihan true, ng ating... Yan, <laughs> ng ating bayang Pilipinas. Yeah, <laughs> Paano mo ngayon maisasabi sa amin kung bakit napakagandang hindi paghiwalayin ang theology sa military career. Yeah, amen. Sa kadahilanan uh, sir, ang uh, kaya ko tinatanong sa iyan para maipakita natin sa kanila bakit ganyan yung ititrain natin sa mga young people. Yeah, amen. Go ahead sir. Amen. So maraming salamat sir Jowa, salamat din sa uh, sir Rudy sa isang napakagandang ay uh, binigay niyong puntos patungkol introduction ko sa introduction ko pa lang yan. Introduction eh. ano po. Alam niyo po mga kapatid, bilang uh, alam niyo po uh, bilang isang sundalo, ano po, hindi ka magiging isang matagumpay na sundalo na ihiwalay mo ang salita ng Diyos. And of course, uh, alam nyo, mga kapatid, uh, ang isa sa pinakamahirap na buhay ng isang sundalo, yung uh, palitan mo ang iyong pagiging civilian attitude yeah. ng military attitude. Yeah. Maraming marami ka talagang babaguhin. Kaya nga, dumadaan ka sa training, huhubogin ka talaga ng, uh, ng training para ikaw ay maging ma- maging full military men. Wow. Na hindi lamang sa pamamagitan ng paghawak ng sandata, kundi ito ay disiplina na uh, ituturo ng, uh, ng uh, mga training units na uh, iyong kaya pi, pi, uh, pi, uh, pinasukan para nang sa ganun yung pagiging uh, civilian mo ay mapalitan. Uh, marami Anong mga bagay-bagay nito sa pamamagitan ng pagtindig, hindi ka pwedeng tumindig na sa gusto mo. Ha? Hindi, yeah. ka pwedeng, uh, uh, hindi ka pwedeng hindi uh, ka pwedeng magsalita sa salita na gusto mo. Yun. May mga lingguwahe sa sibilyan na mundo na hindi mo pwedeng bigkasin sa buhay ng isang sundalo. Yeah, yeah, lalo yeah, lalo yan. na kapag ikaw ay under training. Disiplina yan. Disiplina yan. Yung oras na gusto mong gumising yeah, ay hindi yeah, yeah. pwede. May yeah, yan, oras yan. talaga, may nakatakdang oras talaga ng gisingan. At mayroon ding oras ng pagtulog. Hindi yung na nakaramdam ka yeah. lang ng konting antok, pwede ka na matulog. Lahat yan, dinomiro. At yan ay bahagi ng training. At ah, ah, magiging matagumpay ka lamang kapag na, na, na na napasa mo, na, na, na nalampasan mo yung training ng pagiging isang sundalo. Ngunit mga kapatid, hindi lamang po sa pagiging sundalo ang uh, kailangan natin sa panahon na yon, na panahon natin ngayon. At uh, hindi po natin na uh, pwedeng ihiwalay ang salita ng Diyos. Yes. At uh, salamat na lang sa Panginoon na ang church natin ay mayroong programa na saber Balikatan. At maging yung aking dalawang anak, si Pauline at Tricia, nung sila'y bata pa, ay talagang hinubog ko na yan. Talagang hindi hindi nila kailangang makipagtalo sa akin pagdating sa church activity. At salamat naman sa Panginoon na wala naman sa kanila ang uh, uh, pumalag o uh, uh, sumuway sa aming kagustuhan ni Sister Sidja kasi sabi ko kung ayaw niyo sumunod sa akin maluwag ang pintuan lumabas kayo at mamuhay kayo ng sarili niyo alam niyo mga kapatid kapag hindi natin po uh, igina-guide no hindi po natin inililid ang ating mga mga anak sa uh, kung anong gusto natin sa kanilang uh, kinabukasan ay talagang mapipiliin nila mga kapatid yung uh, bagay na kagustuhan nila. Yeah, at, gat kasi yan eh. Ano, para, para, para sa mga kapatid natin na nandito dito, no? kaya ko lang kaya ko binabanggit po yan. Kaya ko lang binabanggit po yan. ito e, kinat sa Noel. Para makita po ninyo ang kalagayan po nito kasi uh, minsan akala natin wag magkahiwalay yung karir na ito eh. Magkahiwalay yeah. yung karir ng uh, ng kasundaluhan at saka ng theology. Ngayon pinakikita natin simbahan natin produkto si Arnold. Maraming yeah. si Sir Roy, Maraming. mga kapatid, spokesperson ng Navy. Shout out kay Sir Roy, ang ating home uh, uh kumbaga resident uh host ng ating the preparation which is uh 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 also the spokesperson of Navy and the Rear Admiral uh, Sir Roy Vincent Trinidad shout out sayo magandang tanghali eh yes, Kita niyo naman it's a, they are in even Rear Admiral Joe Orbes they are all speaking yeah. marami pa najijian sila sila sir uh, sila sir Al, lahat ng mga yes. officers meron tayo dito They can tell you na ito yung military ideology is an orientation already of our church na kayo nakikita natin nilalagay ni Sir Noel pagdating sa pamilya. Yeah, yes, na hindi sure. lang ito pang karir. Yeah, Ang yeah, military amen. ideology is not for karir ng isang tatay kundi yeah. may mga nanay din naman eh. O, shout yeah. sa mga nasa Kasundalu dyan. Yeah, Ma'am Dida, shoutout sa inyo. Oh. Uh, marami ba tayo, di ba? Yeah. Sino Ma'am Arlene, Emily, yeah. di, yeah, yeah. di ba? Shout shoutout sa inyo lahat. Oh, ba, marami, marami tayo nung anong galing, nag-retire na rin. Sila ma'am Eugene, sila ma'am Tina, marami tayo dyan. Di ba? Yeah. Ang point ko dito, ngayon nakikita niyo po sa isang tatay, yeah. authority ng tahanan, dumaan sa military career, na hindi hiniwala yung theology, dahil Ayan. sa training na ito, pinapakita niya sa atin na ito'y applicable sa family. Yeah, yeah. Amen. Go ahead, sir. Go ahead. Yeah. At, at uh, uh, shout out sa brand natin. Uh, so, at, uh, sa, <laughs> Lumot. Uh, yung uh, marami salamat po sa world premiere. Yeah. Sa malamu, malalumot ng kape. <laughs> marami salamat at sana pagpalain ka ng Panginoon. Yeah. At, uh, Go ahead, uh, sir. Alam mo, mga kapatid, hindi po talaga natin pwedeng ihiwalay. Uh, hindi lamang ito paghubog sa mga kabataan para tayo ay, sila ay magiging isang magaling na sundalo ng ating gobyerno kundi maging mabuti at magaling na sundalo sila ng ating Panginoong Hesukristo serudy yeah, kaya yeah. nga endure hardness as a good soldier of Jesus Christ at uh, makikita niyo mga kapatid uh, kaya ko nasasabi na uh, even sa akin sarili na yun, nung ako ay nasa Uh, serbisyo, hindi ko maaring uh, ihiwalay yung salita ng Diyos, yung theology sa aking buhay bilang isang sundalo. Actually nga, ang lagi laging binabanggit ng ating pahala pastor, hindi naging hadlang ang ministry, magiging hadlang ang ministry sa inyong karir. And which is true, mga kapatid. Kasi sabi nga nga rito ng Bible, eh, oh, sa Ephesians 6.12, sabi nga rito, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against power, against the ruler of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. So paano natin makukombat ito kung hindi tayo nakikipagkombat, yes. nakikipaglaban That's sa right. flesh and blood? Nakukombat natin ito mga kapatid. Exactly. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos na siyang ating uh, uh, pinag-aaralan at yun yung hinuhubog sa ating mga anak, sa programang ito sa Summer Balikatan na matutunan nila na sila ay isang mabuti sundalo ng ating Panginoon dahil isang araw makikipaglaban sila sa buhay. Bakit? Bakit kailangan natin na, na pilitin at uh, ang ating mga anak na wag uh, hindi natin sila bibigyan ng pagkakataon na uh, sila ay magkaroon ng sariling choice? Bakit? Kasi sabi rito ng Bible sa uh, Proverbs 23 verse, ah, uh, uh, Proverbs 22 verse uh, 15, sabi rito, foolishness is bound in the heart of a child. But the rod of correction shall drive it far from him. Kaya nga, uh, kailangan natin, alam natin na ito ay tama, pilitin natin. Huwag natin sila bigyan ng pagkakataon na gumawa ng kanilang decision, Dahil itong pagkakataon nito, mga kakapwa ko, ama ng tahanan, minsan lamang sa isang taon nito. Yeah. Kaya kung yeah. ito'y palalagpasin natin, hindi natin alam ang mga darating na araw. Kung malaya pa rin ang ating church na magsagawa ng ganitong uh, pagsasanay sa mga kabataan, yeah. hindi natin alam. At uh, bilang isang ama ng tahanan, at uh, bilang isang uh, ama ng tahanan, ano? uh, na mayroon, na pinagkatiwalaan ng Diyos ng dalawang anak ay masasabi ko, Sir Rudy, Sir yes. Joe, na kapaki-pakinabang sa aking mga anak yung mga dinaanan nilang pagsasanay sa Summer Balikatan sa buhay nila ngayon. Yeah. Kasi ngayon si Pulin, may uh, nasa malayong lugar siya. Oh. So, yung mga natutunan niya sa Summer Balikatan at uh, napapakinggan niya sa pulpito, yun na yung malaya niyang ina-apply. Kasi wala na, wala na kami, Sir doon na mag-guide. Mali yan. Huwag mong gawin yan. Ito ang dapat mong gawin. Hindi. Nasa, nasa, nasa estado na siya na kinakailangan niyang humingi ng guidance sa Panginoong Iso Kristo. Yeah. Sa Banal na Espiritu. Which is, yan yung mga isang itinuturo ng uh, programa ng Summer Balikatan na maging dependent tayo sa Diyos. Yeah. Wag tayo maging dependent sa ating sarili. That's right. At uh, salamat sa Panginoon. Maging si Tricia. Si Tricia nasa Antique ngayon. Pumupunta-punta sila sa mga liblib na barangay. At uh, of course, na apply nila ngayon yung, yung ano yung mga natututunan nila. At uh, ngayon na lamang na nagkaroon na sila ng, uh, ng uh, sariling uh, uh, nagkaroon na sila ng hanap buhay at napalayo sila pero kung andi dito sila Sir Joe, Sir Randy, yeah. uh, Sir Rudy. Yeah. Naku, hindi sila pwedeng hindi mag-join. Hindi sila pwedeng hindi sila pwedeng mag-join mag mag hindi sila pwedeng hindi mag-join sa summer Balikatan. Bakit? Dahil alam kong kapakipakinabang pakinabang ito. Yeah. At uh, makikita naman natin mga kapatid, yung mga mga kapatiran natin na uh, may mga pamilya na ngayon na nagdaan sa saber Balikatan. Yeah. no? Uh -huh. Sila rin mismo ang makakapagpatuto kung ano ang uh, benepisyo na idinulot ng programa ng ating church sa kanilang kinalalagyan ngayon. Yes. Kaya huwag po tayong, huwag, na, huwag tayong manghinayang. Huwag tayong maawa. Ibahagian yeah, yeah, ang right. buhay. Alam niyo, ako, mga anak ko, bab babae. Uh -huh. Pera lang yung panganay ko. <coughs> Ah, ah, babae din 'yon. Baka A babae ba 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 Yeah, ba yeah, yeah. yeah. <laughs> pero babae talaga. Baba. Ah, alam nyo mga kapatid, hindi ako 'yung ama na kapag nahihirapan 'yung aking anak ay talagang hihilot-hilutin ko po 'yung kanyang likod. Mhm. Mm ang sasabi ang uh, mas nagagalak nga ako pag uh, kumakain ng uh, ng uh, hindi maayos sa pagkain. Mm -hmm. Kasi hindi naman sa lahat ng araw ba ang pagkain natin. Uh -huh. Paano kung biglang magkagera? 'Yun. O, di ba? Paano kung biglang magkakrisis? Uh, uh, o Oh. Eh paano kung nasanay ka na lang sa masarap na ulam? Eh paano oh. ka na mabubuhay? Ka. Oh, tama, tama 'yun. Oh, kaya nga yeah. uh, Hindi pa nga nila naranasan na mag-ulam ng asin. Yeah. Oh, uh -huh. ibubudbud sa kanin. <laughs> hindi, hindi pa nila naranasan <laughs> 'yun. Yeah. Eh 'yung uh, makikita mo na paiyak-iyak sa sa paiyak-iyak sa gulay. sa, uh, sa gulay. Uh, uh, sa, sa lamesa na hindi korsanado yung pagkain. Nako, makakapatid. I-push niya, sabi mo pa sa anak mo, mabuti at nararanasan mo yan. Yo. Upang sa ganon, ano man ano ang mangyari, kung yan ay malagpasan mo, kung masanay ka na sa hirap, wala nang mahirap, di ba, Sir Rudy? That's right. May amen. mahirap yeah. pa ba sa taong sanay sa hirap? Wala, wala. Kasi sa atin, ako personally, salamat sa Panginoon na ako naman ay nagdaan talaga sa kahirapan pero sa biyaya ng Panginoon eh, ah, talaga namang pinagpala, no? Pinagpala at hindi na yeah, naman yeah. yung buhay ko noon ay hindi na buhay nung buhay ko nung ako ay kabataan. Yeah. Pero ah, yun yung mga bagay na nais kong ah, maranasan ng aking anak kasi isang araw magpapamilya sila. That's right. Okay, isang araw magpapamilya sila. Ang tanong gan yung bang ipinapakain natin, yung bang ipinararanas natin sa ating mga anak, ay yun din yung kaya nilang itumbas sa kanilang magiging pamilya? So of course, Sir Rudy, Sir Jao, may yeah. pagkakaiba. Yeah. Kung sila'y humiwalay sa pananampalataya natin, mga kapatid, siguradong maghihirap ang kanilang pamilya. Pero yung. kapag sila ay sumunod, sa yapak at sa ating pananampalataya at That's lalo, right. pa na, lalo pa lalo pa sila nang uh, laging ma, maganda ang relasyon nila sa Diyos mm -hmm. maging nagkaroon sila ng mataas na respeto mm -hmm. sa Diyos ay talagang hindi kampante tayo na hindi sila pababayaan ng Panginoon yeah. no kaya yeah. nga uh, mga, mga kapwa ko ama ng tahanan eh ano natin kung uh, ang mga anak lang din naman natin ay uh, ay uh, uh, bakasyon 'di ba sabi mm -hmm. nila eh magpapasukan na eh, hindi pa mapasukan, Pwede ma. Makaranas sila ng tatlong araw. Yeah. Makaranas um, sila ng isang linggo. Eh, kasi yun naman yung 1-5 para mangihinayang ka na Pwede ba three days lang yung uh, magiging yung ipapasok uh, ng aking anak? Right, eh, that's right, that's yeah. right. Nangihinayang nang pa. Pwede ba, ba i-minus na lang? Uh, I-divided by 14? Yeah. Yung ano, hindi mga kapatid, alam. alam nyo mga kapatid, kasi tayo, may mga kasi, may mga, pan, may mga ama kasi ng tahanan, lalong-lalo na, talagang uh, tayo ng ating mga ina ng tahanan, yung mga ating wife, kaya yung mga ating puso, ay nagiging malambutin. Yun. Kaya yung magiging mahabagin natin, ay talagang nga uh, naging ibabaw kapag nakita natin yung anak natin, pumayat ng konti, nangitim mm. ng konti. Dumalig yung panggina. mata. Uh, kaya ano kayang kinakain nila doon? Oh. No. mga kapatid, lalong lalo na, hindi sa lahat ng oras kasama ka ng, uh, natuyuan ng, anak. Pawis. Natuyuan Ay, kayo ng ano pawis. Ano man lang ito, dalawang linggo. Dalawang linggo to. Ay, kaya nga, sabi ko nga, uh, kung si Pauline at Trisha, andi dito, ipag-joinin ko sila eh. Sa summer balikatan, kahit may trabaho na sila Yan. eh. Oh, kahit ah, uh, uh, ilang araw lang. Kasi yung yung mga araw na kanilang uh, isasama sa programa ng Summer Balikatan, mga bagay yan, mga kapatid. May impact. Oo. Yung impact niyan, yung maitutulong niyan sa kanilang buhay. Yeah. So, no? Malaking bagay. Uh, eh, Mahirap kaya. Eh, anak natin, lalaki. Takot na takot tayong... Kaya kita mo ang katawan ng anak natin, lalaki. Walang muscle. Yeah. No? Mm. Baby fat. Halatang ah? uh, lumaki sa hotdog. <laughs> eh, hindi. Ay, eh, dito makikita mo yung military training talaga. Yeah, Six-pack yan. Yeah. Oo, oh, isos naman. Kaya nga, naalala na -na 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 ko nga yung yung uh, si Pauline at Tricia eh, nag-fix ng tent. Ah. Biglang bumuhos yung ulan. Ah. Eh, hindi ko siya. Bagamat andun ako sa camp, ah. siyempre, isa ako sa staff, Uh, hindi ko i-rescue yung anak ko. Yeah. Oh, hindi wow. ko ni-rescue. Aha. Uh -huh. Ay, sabi ko, mag-isip kayo. Oh, yeah. Oh, mag-isip kasi unfair naman. Yeah, totoo uh -huh. Kung yung uh, anak ko... si mo. Uh, Asikasuin si ko. Eh, hindi naman ako. Asi as mo yun. lahat. As Dapat ko ano yung treatment ko sa anak ko. Ay, yun yung uh, gagawin ko sa lahat ng delegates. Yun. Yeah. Ay, sabi ko, eh, talagang eh, siguro pinakikiramdaman din ako ni Pastor. Eh, lumakas ang ulan. Eh, bayaan mo sila matuto. Sabi ka ganun, sa isip ko, bayaan mo sila matuto. Ay, kasi ang, hanggat ka. kasi may may thinking ang anak ang, ang, anak natin, andyan si tatay, andyan yeah. si... Uh, yeah, oh, uh, hanggat nandun sila? Alam, may, may panahon naman talaga sa ganun eh. Yun, may oh. panahon. Pero may panahon na ang training is that, eto na, i-apply mo ngayon. May, mo oh. Pwede mong kumbaga, kumbaga sa ranger eh, test ano nyo to? Test mission. Test -mission. Oh. Kung maga, o oh, ito, tinuruan kita mula junior age mo, itong oh. ginawa mo sa bahay, parang ginagawa ko kayo kila Daniel. Ginagawa namin niya. Tama yan. Oh. Pag dating ng balikatan, test mission ka sa akin. Yan. You see? O, yan ang test mission mo. I-apply mo lang ngayon yung mga natutunan mo na magkasama tayo sa bahay. Tama. Oh para sa susunod, pag talaga sa actual mission mo na, na magpapamilya ka na, hindi kayo tatakbo sa akin. Sabihin yeah. niyo na, oh. <laughs> yung oh. asawa ko, pasaway. <laughs> <laughs> Walang ganun. <laughs> Di ba? Hmm. Pagka oh. nag tatakbo sa tatay. Kakampihan mo na naman isang side. Hindi oh. na mo naman kinampihan yung kamila. Away tuloy dalawang pamilya. Malala tuloy kinahinat na <laughs> Totoo yan. kaya, ka yan? may, may panahon sa gano'n. Kaya tama yung oh. sinasabi oh. mo, Sir Noel. Yes, eh. oh. Totoo, Totoo yan. Ah. Alam mo, Sir, marami kasi mga bata ngayon ang madaling umayaw. Yeah. Totoo yan. Uh, konting hirap lang. Ay, na nga, wala na, wala na. Nangangayaw na. Kaya nga, sabi, tama yung gamit nating verse eh thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Yeah, amen. Talagang kailangan talagang i-endure yung hardness. Yeah. Pero walang madali sa buhay ng tao. Totoo yan, yeah. totoo yan. Yeah. lalo na yung pagtake ng responsibility. Yeah. Hindi yung naambunan lang. Yeah. Ayaw na, nahirapan lang, ayaw yeah. na. Kasi walang madali sa buhay kahit sa pagkain eh. Oh. Yeah. At saka, eh. Uh, uh, Sir Rudy, walang training na ma mahirap. Mm. Pagpumasok ka sa training, oh. Expectin mo na mamamatay ka diyan. Oh, yeah. Oh, kaya nga yeah. nung nga uh, nung ako talaga, sa Walang training lang, na mahirap, sobrang training. hirap. Oh, lalong lalo na pag That's uh, right. Sa, nung ako pumasok sa sundalo, eh, talagang uh, kahit ayaw na nanay ko, sabi ko nang ganoon eh, syempre, hindi gusto ko magsundalo eh. Oh. oh, sabi ko na ganoon eh, talagang nalagay ko na yung sarili ko na mamamatay ako, kahit mamatay ako sa, sa training, hindi ako uh, aalis. Yeah. Yung... yeah. bakit, bakit hindi ko ako uh, aalis, Sir, Ru Sir Jao, Sir Ru uh, Rudy? Kasi kapag namatay ako sa training, ang magbe-benefit yung mga parents ko. Mm -hmm. That's right. magpe pension yung aking mga magulat. Mama, eh kung mamatay lang din naman ako sa kalsada, uh -huh. 'di ba? Kasi Bakin nga ba maging practical na, okay. mag okay. ba? bayani, mag bayani pa nasa libigan uh -huh. ng bayani sa si yeah. ulap. Yeah. So, 'Di ba yung mga benefits ba uh -huh. na uh, dahil sa pinasok ko ang buhay sundalo, talagang itinanim ko na sa isip ko na hindi ako magkikwit. Mm -hmm. Yeah. Yeah. Mamatay man right. ako sa training, patayin na lang nila ako. Pero hindi ako magki uh -huh. Kasi nakikita ko yung benefits eh. Nakikita ko yung positive side eh. Uh -huh. Kasi ako naman, talagang uh, problema din ako ng aking uh, uh, ng aking magulang. Tayo uh -huh. uh, sabi ko sa isip ko, okay. mamatay man ako sa rambulan, mo pa sila. Uh -huh. di ba pa lang, Pampalibing eh. pa lang 'di ba? Eh, sabi ko, kay eh, kung mamamatay ako sa training, magpe-pension pa yung aking mga magulang. Yeah. Saka pinakamatindi oh, na ito, may kwenta. May kwenta. Oh, oh, may kwenta. Kaya, may binipisyo. Oh, yung pinag-usapan yeah. natin yan. Ganun din po ngayon eh, dito sa summer balikatan na ito. Yeah. Kung nakikita natin ang ating mga anak na sila'y makakaranas ng mga paghihirap na yon. sinasabi yon. nyo na hindi naman mahirap hindi nga sila malilipasan ng kain doon eh. Yun, sabi ko eh. Hindi, The... hindi nga nila, hindi, hindi sila pwedeng, uh, hindi malilipasan sila ng pagkain, yeah. hindi sila malilipasan ng uh, ng pagligo. Yeah. Okay. But, okay. Okay. As, sigurado okay. maliligo sila doon. Yeah. Hindi sila malilipasan ng uh, anumang bagay na rutina, pangangailangan ng ating katawan. Yes. Hindi sila magbabaon ng tutong. Hindi butong. sila, oo. Oh. sila, kita mo, uh, ano ang beneficyo na maibibigay ng, uh, ng training na ito sa ating mga anak. Diba? Sa kanilang paglaki at sa kanilang uh, pagtayo ng sariling pamilya. Mga kapatid, yung iniisip niyong hirap, hindi pa yan hirap. Hindi yeah. naman yan hirap eh. Ah, ako, totoo, sabihin mo ako anong hirap na naranasan mo ngayon na hindi ko naranasan. Oh. Yeah. Ay, ba Maliban sa hirap ni Sir Connor, di natin oh, kaya yun. Oo, hirap talaga. Sa, Yo, okay. sa dami ng katsat yung... niyan eh. Yeah. Sa dami ng katsat niyan <laughs> eh. Alam mo mga kapatid, napapanahon na para makita natin yung uh, nais nice mangyari ng ating mahal na pastor sa ating mga anak. Yeah. No? Katulong natin ang Yon? ating ma mahal na pastor. Amen. Kaya nga, That's pwede, right. naman, pwede naman gawin ni pastor na walang programang ito. Di ba? Eh, sa dami ng eh, iniisip ni Pastor, gagawa pa ba naman siya ng isang mabigat na responsibilidad? Alam niyo po mga kapatid, ang summer balikatan ay mabigat na responsibilidad. Yeah. At, ngunit, nakikita ng ating mahal na Pastor, mga kapatid, kung ano ang maitutulong sa ating mga anak ang programang ito. At hindi lamang sa kanilang buhay. Of course, kapag maging maayos yung ating mga anak, ay makikinabang ang ating pamilya, Sir Rudy. Yes, sir. Mapapakinabangan natin yan. At of course, kapag uh, uh, lumaki na sila, ay meron silang maituturo sa kanilang pamilya, sa kanilang magiging anak. Kaya huwag natin, uh, huwag natin palagpasin ang ganitong uh, pagkakataon. Uh, i-grab nyo yung uh, pagkakataon ito na magkaroon ng uh, pagsasanay ang ating mga anak. Dahil uh, ang beneficyo, mga kapatid, nga ah, hindi ba napupunta sa atin, mga, mga magulang, ang uh, beneficyo na uh, ma, matututunan nila, ang talagang makikinabang nito ay ang ating mga anak. Bakit? Dahil huhubugin sila ng ating mahal na pastor yeah. ng pagiging military. Right. Alam niyo, bihira na sa bihira na ngayon ang uh, mga mga kabataan na talagang uh, nais humawak ng uh, ng baril eh. Oh. Yeah, diba? That's right. Ma lalaki, tapos mas gusto pa hawakan yung Barbie. Yeah. Pagkaisa sa... Uh, De, ito, ito. Yeah. Ito. Eh, sabi ko, Kaya sabi ko kahapon, Ito, kagabi, sir, uh, sir Noel, sa ano eh. Eh, kung talagang magkapanama yan, eh, mangyayari talaga itong gera na ito. Tuloy-tuloy -tuloy itong gera na ito. Totoo yan. Uh, eh, mabihira. Anong gagawin? Sabi ko ay, eh, ang mga kabataan ay eh, puro TikTok. Eh, Totoo tawa -tawa yan. Sila, tawa kagabi. Pag may sumabog na lang bigla, baka tumili oh, oh. yung mga anak niyo. Ay, ay. sumabog! Oh. <laughs> oh. Mahirap pagka yung mga... <laughs> al al alam mo, Joe, ang mindset ko ngayon, magkakagera eh. Yeah. Talagang, uh, talagang magkakagera. Kaya nga, Uh, sabi ko kay Sister Sinja, abay uh, humanda ka kasi baka mamaya uh, i-recall kami. O, di ba? Kasi mga reservist kami. Duh. Pag nagkaroon ng problema ang ating bayan, sa ayaw mo sa gusto, kinakailangan mong mag-report at mamuhay ka muli yeah. uh. bilang isang sundalo. Yun. Oh kaya nga uh, maganda kasi na may may mindset pa tayo na hindi talaga tayo mabubulaga kasi hindi natin alam yeah, ang uh, ang bukas 'di ba? Kaya nga dapat ini lagi nating uh, pag-iigtingin yung uh, pa pan pananampalataya natin na uh, uh, bigay natin ang uh, pag uh, pagtitiwala sa Diyos at uh, ang uh, Diyos naman ang may control ng lahat ng bagay. Pero paano kapag dumantong tayo sa ganung kalagayan? Yeah. Oh baka sa mag-iisip ano kaya? Magre-report kaya ako? Mm -hmm. oh, eh, kinakailangan mo, sinumpaan mo yan. Di ba? Yeah. Eh, kaya ka nga nagpe eh. Tapos, maayaw mo makipag-gera? Eh, mm -hmm. anong klase kang, sabi nga nga, uh, komuniste eh, pasahurin ng gobyerno eh. <laughs> oh, di ba? Anong klase ng pasahurin ka ng yeah. gobyerno? Kung ayaw mong ipaglaban ang iyong bayan. Ganon yeah, din mga kapatid. Anong klase kang tatay, anong klase kang magulang, kung ay kung hindi mo ipinaglalaban ang iyong anak. Yo. Nasa pamamagitan ng programang ito uh, ng Yun. Summer Balikatan ay ayaw mong ah uh, maranasan. Maranasan. Ayaw mong isali ang iyong anak yeah. sa programang ito, 'di ba? Magkakaroon pa kaya ng Summer Balikatan sa susunod na araw? Eh baka ito na yung huling araw ng Summer Balikatan. ba, diba, Sir Rudy? Kaya, ah. Samantalahin natin mga kapatid, huwag tayo manginayang, huwag natin uh, pairalin ang uh, pagiging maawain natin sa hindi naman dapat kaawaan. No? Kundi, sige, isama natin. Sama natin ang ating mga anak dahil ang makikinabang yan ay sila mismo ang siyang makikinabang. Dahil marami silang mga bagay na matututunan sa programang ito, tuturuan sila kung paano, eh, ngayon Magmartsa na lang si Rudy, yeah. 'di ba? Sinong sinong uh, kabataan 'yon? Kasama ngayon? 'yan. Oh, normal. drill. Battle oh, drill. drill. Lahat. Oh, drill kasi military. Yan. Oh, military. Ay, mabuti. Tayo. Ikaw, Sir Rudy, nara okay. nara naranasan, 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 mo pa mag, mag Boy Scout? oh, naranasan ko yan. Naranasan oh, kag Boy Scout. oh, eh, oh, oh, oh. Boy tayo. Scout. Mabuti. Naranasan yeah. natin ngayon yan. Diyan ako nanalo ng ano eh. Nag-Boy Scout kami. Ang award ko yan no? na isa sa mga programa meron kami ng best in storytelling. Wow. Kita mo. <laughs> Diyan pa ako <laughs> nun sa Biula. Sa Malang. Bi Biula Land. Oh. Biula Land. Alam ko yan. Uh, uh, kaya, mapalad tayo na naranasan natin ang mga bagay na yan nagkaroon ng boy scout nagkaroon ng uh, nagkaroon ng CAT yeah 'di ba? Oh, naranasan din na, natin. Nagkaroon ng uh, military service. Oh, yeah. nung kum nung nung naranasan mag-college. Oh, yeah. lahat 'yan militaristic. Mm. Pero ngayon mga kapatid, tumanda na ang ating mga anak. Hindi nila naranasan 'yun. Hindi nga nila naranasan mag-fix ng tent. Mm. Oh, 'di ba? Hindi ka nila naranasan mag mabuhay ng pamaypay eh. Yeah. No, diba? <laughs> o oh, pag nag- Ayun na nakara, ko one time eh, brand out dito. Nag-brand oh. out dito one time eh. Hmm. Yeah, kinikwento namin dyan dun sa dalawang bata na oh. yeah, para maranasan yung nagpapaypay lang tayo ganito, matulog yeah. ka na na hubad yan. Kaya <laughs> totoo uh, yan. <laughs> ay, tonto, ako sa mga, actually, ayan, actually ako personally, uh, Sir Noel, uh, Sir Rudy, ako excited ako sa mga ganyan eh. Kasi alam mo yon uh, gusto ko gusto ko ano eh gusto kong maranasan na ng mga anak ko yung yun ganyan. tama yon Yan ang ano oh. diyan ako excited yeah. eh hindi ko ayoko yung ano parang para pakiramdam ko rin kasi talaga sir oo <laughs> eh, ako sa mga fathers ho I hope ma-extend itong ini-extend namin sa inyo you will you will not take this for granted kasi ako para sa akin sir parang basta kakaramdam ako na makita mo na nanunood lang yung mga anak ko tapos yung mga ibang uh, kabataan gagapag gapang na doon sa <laughs> obstacle course natin. Yung tipo na kasi kakaingat mo na ayaw mo masugatan. Oh. Ayaw mo ayaw gusto mo ba kutis artista. Wow! Mahirap dito kung pangarap niya sa anak niya maging artista. Lakaw eh wag naman. Josef. wag Kawawa ang bansa. Wag naman po, wag naman. Di ba? Eh kayo, sabi ko nga kahapon sa mga ano eh. O, akalain mo, may ilan-ilan sa mga artista na nakakaintindi na ng value, ng discipline ng military. Di ba pumapasok sila? Yeah, yeah. Totoo yan. pumapasok sila? Yung, mga matured na, ha? hindi yung mga patiktok-tiktok. di ba? Yung tunay na lalaki talaga yan. Yo, totoo yan. Oh, may mga kapitan eh. Like, marami, marami pwede tayong banggitin. Marami Pero, magulang gusto ipasok yung kanilang anak sa PBB sa bahay ni Kuya. <laughs> oh, wag niyo sa bahay ni Kuya. Tama. Pasok niyo sa rancho, di Na rancho Yan. ng simbahan natin. Oh. Yan sa ang sir sabi. Ma sir, uh, last word Janet. Ah, kaya mga kapatid, uh, samantalahin natin. Samantalahin natin ang uh, hindi po lahat ng church ay nagkakandak ng summer balikatan. Yeah. At That's hindi la right. hindi lamang hindi lahat ng church ay mayroon pong military mind. No? Yeah. Kaya nga, samantalahin natin. Kasi mag magbabae man yan o maglalaki ang inyong anak, kinakailangan nila na maging uh, isang uh, military mind sila. Yes. Magkaroon sila ng military mind. Kasi paano nilang iko-combat ang uh, ang, uh, ang kanilang buhay kung wala silang basihan at wala silang nararanasan. Kaya magsama-sama po tayo, mga kapatid, yeah. na uh, supportahan ang uh, Summer Balikatan. No? Yes. At uh, i-join po natin ang ating mga anak para nang sa ganun ay magkaroon po tayo ng peace of mind na sa kanilang paglaki ay kanilang tataglayin yung natutunan nila sa pagsasanay na ito. Sir Joe, yeah. maraming salamat. Ay, alam nyo, ito nga po, wala po kaming ibang hangad dito kundi matulungan. Ito yung sinasabi namin, magkatulungan tayo mga tatay. Lalo lalo na ako hindi ko naman dinidegrade yung mga kababaihan. Welcome yes. mga kababaihan. Pero nakakalungkot lang nito kung yung mga babaeng anak ay mas gusto pa na sumama. Kasi actually Sir Rudy ah, Sir Noel, marami talagang mas maraming number ang babae na gusto sumama kaysa lalaki. Nakakaalarma ito mga tatay. Totoo yan. Kasi hindi man natin sila anak, sabi nga ni Sir Roy, wala ako hindi ako binayayaan na magkaroon ng biological son. Yeah. But yung mag-invest kayo at mag-encourage sa ibang mga anak na lalaki, napasukin dito, eh talagang nga ah, sabi ko nga sa inyo, nakakalungkot. Eh, may mga kaya, may kaya akong mother, eh, kinukontra pa ng kapatid, keso yes, ganito, may gagawin, keso yes, ganito, ganyan na hindi nila nakikita yung nangyayari na sa kanilang kan sa kanyang kapatid. Yeah, amen. Na unti-unti nang kinukuha ng mundo. Totoo yan. You see, so kaya ko sinasabi yan kasi alam niyo po, isa ito sa mga bagay na dapat na uh, dapat na makita po ninyo. agresibo ang jablo eh. Totoo, totoo. Agresibo ang jablo sa mga anak po natin, agresibo ang jablo sa mga kabataan natin dapat eh may may turo na natin po itong bagay na ito. At yun nga sinasabi ni Sir Rudy, Sir Noel, pinagpala tayo at kabilang tayo sa isang simbahan oriented sa bagay po na ito. Amen. I mean, hindi ko po sinasabi na, again, this is our program, this is our church family. Hindi ko po ito sinasabi to degrade any other churches. Pero totoo yung sinabi ni Sir Noel. Hindi lahat ng simbahan kayang ma-orient sa ganito. Yeah, amen. Most of them are active on their sports whatsoever it is. Pero sabi ko nga, baka nagkagera tayo, hindi tayo hamunin ng China ng basketball. <laughs> Totoo. <laughs> nagbabasketball ba sila sa West Philippines? No, hindi, hindi sila nagba nagbabasketball. Hindi sila nagbabalibol doon. Oh. Hablutan gamit. Eh, si, yeah. ano to? Physical. Men mentalidad oh. ang pinag-uusapan dito. You see, yeah, yun yung si sinasabi nung nasa interview, eh, yung mga, mga, mga suwag na nandun doon, grabe yung pangutsa sa kanila, no, kabilang bansa. Pero sabi yeah. nila, it takes the mental, ano, uh, mental discipline para yeah. hindi sila pumatol. Kaya naman, eh. Kayang-kaya. Kaya, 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 kaya nila. Yung Special yung warfare group yun, eh. Yeah. Kaya, kaya nilang tumbahin. Yung mismong event na yun, na yeah. nakikita natin sa balita. Hmm. But because of their mental discipline, yeah. yan yung sinasabi natin why we have military and theology in this program. Amen. Lalo na, mental discipline ba sila? Ayo e, kanilang kanilang spokesperson ba? Iniintroduce introduce yeah. lagi ang Diyos sa kanila. Sila Sir ang Diyos sa mga assignments, sa mga yeah. officers natin dito. iniintroduce lagi ang Diyos. Military and theology. Yeah. Amen. You see, you see how important it is? And, it will always translate sa araw-araw na pamumuhay yeah. ng mga anak mo natin, ng mga kabataan ng ating simbahan. Kaya ako sinasabi ito sa inyo mga kapatid, let them join. Yeah. Let Amen. them join. That's good. What's 1.5? Yun yung kasi dinidiscuss yeah. ni Sir Rudy kanina eh. Alam niya yung bayarin. Gastusin sa pagkain pa lang. Alam ni Sir Rudy yung presyuan. Alam Totoo ko naman yeah. na alam niyo rin yan mga kapatid. Yeah. In fact, mas mahal pa yung gadget. Grab, pinagastos sa niyo yung gadget ng <laughs> anak niyo eh. Na yeah. alam niyo namang majority ng paggamit nila diyan hindi talaga sa klase. Yeah, oh, di ba? Yeah, Totoo 'yan. Oh, aminin na natin. In fact, mas mas nakakatakot nga 'to 'yung kasira ng buhay ng anak ninyo to eh. Totoo 'yan. Oh, pero ginastos sa ninyo. Oh. You see, because kailangan siya pag-aaral eh. Yeah. di ba? Ngayon papatunayan namin sa inyo, tatanggalin 'to for two weeks. Hmm. Anong mangyayari? Anong na-develop sa anak po ninyo? eh nakaraan, yung bisbalikat na natin. Anong sabi niya nung testimony siya, pinakita po namin sa inyo, napatunayan nilang yung mga panahon pinanganak ngayon na pwede silang mabuhay nang walang cellphone. Totoo yan. Kasi ganun lang mentalidad na mga kabataan natin ngayon. Yeah. Kaya para sa atin mga tatay, our work here, our ministry today is for this program, ang ministry natin, tayuan natin yung dapat natin panindigan at i-encourage itong mga kalalakiang kabataan and even sa mga kababaihan na sila ay sumama sa programa po natin na ito. Yeah. Bahil it will really make a difference in their life that will give them benefits later on in the future. Yeah, amen. Yeah. Hindi po natin pagsisihan yan. Alright, so muli ay inabot na po tayo ng oras. Nag-overtime po talaga tayo para po sa bagay po na ito. And I hope, I hope, no? Uh, that tayong mga tatay ay magiging lalaki sa bagay po na ito Amen. para sa kapakanan ng ating buong pamilya. Yes, sir. Muli, maraming-maraming salamat sa Rudy Sir Noel. Thank you for viewers north, south, east, and west corner, nationwide, and worldwide. Thank you for tuning in with us. And salamat sa mga nandito po sa CSI family, to yeah. all those watchers, fathers. Thank you for being with us uh, this noon uh, time at sa programa po natin na ito. At nabayalan nyo ba ang mga susunod na programa ng ating po simbahan ng mga area? And let's make it sure that we, will be a blessing and excited for this coming first Sunday ng July. Alright? right? Yay, uh, first Sunday na eh, na July. Yeah, abilis Sunday lang na. yan. Tapos kinalulisan oh. balikatan. Pag tapos sa balikat, tapos na July. Oh, July na. <laughs> August, August na. na. Ano kasunod? Men, Men for Christ. Wow. <laughs> Ganyan na kabilis mga kapatid. Kaya while God is giving us the time and chance, let's grab the opportunity or every opportunity na lumago tayo kasama ang ating buong pamilya. Yeah, Muli, marami marami Muli, maraming maraming salamat. Brother Johnny Lerner, signing off sa ating po programa. And on top of all of this, lagi namin sinasabing, to God, to God be, the, the glory. Have a blessed Friday afternoon. For making the sun to shine, putting the stars in the sky for the flowers that bloom, the ocean so blue. Thank you, Lord, for the sparrow that sings and makes with melody for the rivers that flow the rain and the snow. thank you, lord. i just want to thank you, lord. i just want to thank you, lord, for everything you've done for me. thank you, lord. i just want to thank you lord, i just wanna thank you, lord, for making me whole, saving my soul. thank you, lord. for my whole family, for the joys you've given to me, for the shoes on my feet. Plenty to eat, thank you, Lord. For the church where I worship and pray, for the freedoms that I had today, for your spirit I feel pressing so real. Thank you, Lord, for being a friend so dear, giving my sad heart. Cheer.